Hey guys, kumusta na? Ako po si Vanjo Merano at welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode, magluluto tayo ng tradisyonal na chicken adobo. Itong recipe na to, na-post ko na to matagal na panahon na. Gano'n ba katagal? Bigla kayo napaisip ano? Siguro mga mag-15 years ago na. Tagal na, diba? Kaya napapanahon na para gumawa tayo ng remake video. Itong tried and tested version natin, sobrang simple at siguradong masarap yung resulta. Ito yung tipong kahit ngayon ka palang nag-uumpisang mag-aral na magluto, kayang-kaya mo to basta sundin mo lang yung video ha. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating chicken adobo recipe. Siyempre, kailangan natin dito ng chicken. Ito naman yung bawang, dahon ng laurel, buong paminta, toyo, sukang puti. Meron din itong asukal pero optional lang yan ha. Kailangan din natin dito ng asin, ng mantika, at gagamit din tayo dito ng tubig. Pakicheck yung description ng video para dun sa listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Ang pinakauna natin kailangan gawin ay i-marinate muna yung manok. So meron ako ditong malaking mixing bowl. Kumuha ako ng mas malaking bowl para madali nating mahalo to. Etong chicken ay hiniwa ko lang into serving pieces. So nasa sa inyo kung gaano kalaki or kaliit yung gagawin ninyong hiwa. Kung marami yung kakain ng chicken adobo ninyo, ay suggest na liitan ninyo yung hiwa yung sakto para sa lahat. At ilagay na natin dito yung bawang. Pagdating naman dito sa bawang, gumamit lang ako ng almeris dyan. Krinash ko lang na mabuti. As in yung tipong gigil ka sa pag-crush ng bawang, di ba? Mas okay yun para talagang lumabas yung lasa ng bawang habang niluluto to at habang binababad na rin kasama yung chicken. Toyo. So itutuloy lang natin ang paghalo dito. Kaya natin binababad yung manok sa toyo at sa garlic para initially ma-absorb nito yung flavor para mas maging malasa yung manok natin. Yung iba ang ginagawa dito pa lang sa step na to, pati yung vinegar o yung sukang puti, hinahalo na. Well, nasa sa inyo yan ano. Pwede nyo namang ilagay kagad yung suka. Yung sa akin lang, kapag ibababad nyo kasi ito ng matagal, ang mangyayari dyan, maluluto yung manok. Alam nyo yung parang nakikilaw, di ba? Kaya ang ginagawa ko yung suka, nilalagay ko na lang habang niluluto yung manok. So for the meantime, okay na muna to. Para dun sa mga nagmamadali, ibabad ninyo minimum of 1 hour. Pero mas maganda at least kung 3 hours para talagang pasok na pasok yung lasa. So at this point, eto na yung chicken natin. Nababad na natin to. Yan, mag-iinit na tayo ng lutuan. Yan, naka-high heat lang ako dito. Ipiprito lang muna natin ito. Pero huwag kayong mag-alala, hindi matagal na prito. And itong pagprito, optional lang Kung ayaw ninyo magprito ng chicken, okay lang. Mantika, syempre, di ba? I-distribute lang natin yung mantika dito. Isa-spread out ko lang. Tapos, ibalik natin yung konting mantika dito ulit. Di may natira tayong mantika dito, no? So, sakto lang yan. Tapos, unti-unti na nating iprito yung chicken dito ngayon. Mga ano lang, 2 minutes lang per side. So, kung medyo marami yung chicken na gamit ninyo, katulad nitong sa akin, pwede ninyong lutuin ito by batch. So, ito muna yung first batch natin para hindi magkasikipan lahat. So, yan, babalik na rin ko lang yung manok, Tapos, kung feeling ninyo na medyo kulang yung mantika, feel free na magdagdag. Pakunti-kunti lang muna. Yan. Yan, ilipat lang muna natin yan dito, Yan guys, remember, hindi natin kailangan lutuin mabuti yung chicken, Pinapan-fry lang natin ang bahagya to para sa texture. Mas okay kasi yung texture kapag pinapan-fry yung chicken bago natin adobohin. And that's also the reason kung bakit sinabi ko kanina na optional lang yung pagprito. So kumbaga nasa sa inyo kung gusto nyo iprito. But kung may time naman kayo, I strongly suggest na gawin nyo to para mas maging okay. So yung mga dumikit na nakikita nyo sa ilalim, huwag kayong mag-alala, okay lang yan. Mamaya kasi madedeglaze natin yan kapag nilagay na natin yung mga liquid ingredients dito. And right now, after 2 minutes, hindi na natin tatanggalin to. Kasi, ilalagay na natin yung remaining marinade tapos yung tubig, no? So for now, ang gagawin ko dito, paghaluin ko lang yung tubig. So ilagay lang natin dito yan.
Ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na kailangan lang i-deglaze yan eh. So pagkalagay ng tubig, halu-haluin nyo yung pinakailalim ng lutuan. So yung dumikit kaninang residue ng chicken habang piniprito, unti-unting mawawala yan. Kasi guys, malasang-malasa yan eh. Iba iniisip sunog, no? Well, totoo naman na medyo nasunog ng konti, pero alam nyo, hindi yan lasang sunog na sunog. Nandyan yung flavor ng chicken. Ang gagawin ko, ilalagay ko na yung chicken na naprito natin initially. Ito yung ating first batch. And right now, ang kailangan lang naman natin gawin is lutuin itong chicken hanggang sa lumambot na ng tuluyan, diba? So, eto. Bago natin dagdagan ng tubig, maglalagay muna ako ng buong paminta. Yan tinatawag na whole peppercorn. Pwede ninyong i-crack yan, ha? Huwag naman yung tipong crack na crack. As in, pag nilagay nyo sa almeres, isang pukpok lang okay na. Tapos, bay leaves, no? Dahon ng laurel. So, dried bay leaves or kahit fresh, mas maganda. Dadagdag lang tayo ng tubig dito. Then, takpan lang natin yung lutuan. Pabayaan lang muna natin kumuluyan kaya ako tinakpan. Mas mabilis kasi nakukulo kapag yung heat tinatrap natin sa loob. Alam nyo guys, pagdating dito sa chicken adobo, mabilisan lang din to eh. Kailangan lang natin kumulo ng ganyan, no? Nakita nyo, diba? So, kumulo na. Ako may ugali ako na kapag kumukulo yung niluluto ko, inahalo ko lang muna ng bahagya. Hindi nyo man kailangan gawin yun. Sinisigurado ko lang na okay siya. So, at this point, tatakpan ko muna tong lutuan natin. Tapos, i-adjust muna natin ito to the lowest setting. Magantay lang tayo, mga 25 to 30 minutes. Okay na yan. Wala pala akong relo. Mga 15 minutes ay nakakaraan. So, check lang natin ha. Gusto ko lang sanang baliktarin muna to. So yan na, naka-low heat pa rin tayo. So, simmering yan. Pabaliktarin ko lang yung chicken para yung kabilang side naman yung maluto. Tapos pagkabaliktad natin, itutuloy ko yung pagluto, di ba? Pero hindi ko natatakpan kasi gusto naman natin na mag-evaporate ng konti yung liquid, no? Gusto natin i-reduce ito ng konti. So yan guys, binabaliktad ko lang uli yung chicken after nating maluto ng mga 10 to 15 minutes yung kabilang side. Ngayon, pwede na nating ilagay yung suka. Okay? So, itong suka, syempre, no, pag sinabing adobo, hindi mawawala yung suka dyan. Pagkalagay ng suka, huwag nyo munang hahaluin. Baka pagalitan tayo eh. Kaya, takpan muna natin to. Yan ha, walang magagalit dyan. Tinatakpan ko uli para kumulo ng mabilis. Okay? So, pabayaan lang natin. Mabilisan lang yan. Antayin lang natin na kumulo. At tanong ko nga pala sa inyo, bakit nga ba kayo nagagalit kapag kinahalo natin yung suka pagbagong lagay? Hindi ko alam talaga ang reason eh. Meron bang kasabihan? Meron bang scientific explanation kung bakit hindi pwedeng haluin? So, pa-comment naman baka may alam kayo tungkol dyan. Kasi usually, no, yung mga matatanda sa atin, yung mga nagsasabing, papaluin ba kami yung, wag mo muna nga haluin yan. Dahil nga, hindi maluluto na mabuti yung suka. Parang, talaga? Bakit? Ako hindi ko alam. So, baka naman alam ninyo. Pa-comment, Kumukulo na uli. Oh, yan pwede ko nang haluin Hinaan ko lang ng konti yung apoy natin. Huwag na kayo magalit haluin ko na. Tapos yan, ganyan lang. So may suka na yan. Pabayaan lang natin na maluto pa. Maglalagay tayo ng asukal. So itong asukal, optional ingredient lang to. And ang purpose ng asukal, hindi para magpatamis, kundi para magpabalansa ng flavor. Kapag sobrang alat, maglagay ka lang ng konting asukal. Okay na yan mga tipong ganon. Or kapag sobrang asim, ganon din. So it's all up to you. Again, itong sugar natin ay optional ingredient lang. Then, pabayaan muna natin na maluto pa to. Tutuloy ko lang yung pagluto nito hanggang sa unti-unting mag-reduce na yung sauce. At this point, okay na tong adobo natin. So, pwede na natin tong timplahan. Pero bago ako magtimpla, ito muna ginagawa ko. So, i-check muna natin ito Unang-una. So, okay na ba sa inyo yung adobo na ganyang karami yung sauce? Ito yung tipong saktong-saktong pwedeng ilagay natin sa kanin, di ba? Kapag niluluto natin yung chicken ng sobrang tagal, na-overcook naman to. So para hindi natin ma-overcook yung chicken, ang isang tip ko, tanggalin nyo muna yung chicken dito sa lutuan. Ituloy nyo lang yung pagpapakulo hanggang halos mag-evaporate na completely yung sauce, di ba? And having said that tip, ito naman ang gagawin ko dito. Gusto ko kasi sa adobo ko yung gitna, kaya ito muna yung gagawin natin. Tatanggalin ko na tong chicken para hindi na natin ma-overcook. Lalong-lalo na yung, yung mga breast part ng chicken. Kapag na-overcook kasi natin yung chicken breast, nagiging dry ito. Ayaw nating mangyari, So, iniiwasan natin.
Kaya doon lang tayo sa saktong pagluto sa chicken. Karaniwan naman, di ba? Kung ano pa yung simple, yung pa yung okay, di ba? Agree ba kayo doon? Meron ba kayong mga sariling pamamaraan ng pagluto ng adobo sa lugar ninyo? Kasi di ba iba-ibang mga probinsya, may iba't ibang klaseng adobo, di ba? Nagsa-specialize tayo sa mga sarili nating versions. So para sa akin, siguro tawagan na lang natin itong basic version ni Panlasang Pinoy. Tatabi ko muna to. Itutuloy natin yung pagluto dito sa sauce. Asinan ko lang yan. Medyo kinulang kanina sa alat eh. Pero otherwise yung iba, okay naman. Alat lang. Tapos yun lang yung ginagawa ko. Nahalo ko lang, diba? At this point, since wala ng chicken, pwede ko na medyo lakasan yung apoy para mas mabilis na mag-evaporate yung ibang liquid. Gusto ko lang kasi ditong mangyari ay mag-reduce pa tong sauce. So para sa akin, marami pa yan eh. Oh. Although malasang malasa yan eh. Pero gusto lang natin na siguro mga lahati pa. Eto na, halos patapos na ako. O yan lang yung gusto natin. Makita niyo ba? Nag-evaporate na. Turn off na natin yung init o yung apoy. Tapos, ilalagay ko lang to dun sa ibabaw ng chicken natin. Dahan-dahan lang ha. Yan yung magiging pansabaw natin sa kanin mamaya, diba? Guys, eto na ang ating chicken adobo. Traditional style. O tara, tikman na natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo na sauce. Ayan o. Nagtira tayo ng sauce para pwede nating ilagay sa ibabaw ng kanin. Although nagsaing na ako ng kanin kanina, bagong saing lang, mainit-init pa. Para ready, syempre, di ba? Pero hindi ako magkakanin para dito lang sa tikiman kasi nga, baka matagalan ako sa pagkain eh. Sigurado kasi malalantakan ko to at mauubos. Kaya ito, tignan muna natin. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano nakalambot yung chicken at gaano ka-moist. Ayan o. Kita nyo naman, di ba? Nilalagyan ko lang ng konting sabaw pa para naman malasang malasa. So, yan. Yan ang adobo. Simpleng-simple yung lasa, pero napaka-comforting. Yari mamaya yan sa kanin eh. Kapag kinanina natin, mas mapaparami yung kain, di ba? Pero sisiguraduhin ko syempre na may leftover para malagay ko na sa garapon. Para kinabukasan, mas malasa pa yan. Guys, sana nagustuhan nyo itong ating featured recipe para sa araw na to ha. Traditional chicken adobo, easy-easy, simple lang at kahit bago ka pa lang sa pagluluto, I'm sure na kayang-kaya mo itong gawin. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik ninyo sa Panlasang Pinoy at sa pagnood ng mga videos natin. Magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod pang videos. Tara, kain na tayo!